Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aking o Aking. Taong 1962, Oracon Sur, Guimaras. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Aking sa Oracon. Tubong Pavia sila at nadapo lamang sila sa lugar na yon dahil sa alitan at pagkakabaha-bahagi ng kanilang angkan. Magmula kasi noong namatay ang lolo nila, marami nang umangkin sa pwesto nito para mamahala sa kanilang angkan. Ayaw naman yung mangyari nila Aking dahil imbis na mapaanib dito, minabuti nilang maglayas na lamang upang makapagbagong buhay sa ibang lugar. Bantog ang pamilya nila Aking sa kabuuang lupain ng Iloilo at isa sila sa mga kinakatakutan doon dahil sa natatanging dugong nananalaytay sa kanilang pamilya. Kung hindi nyo kasi naitatanong, mamamatay ng mga albularyo ang lahing pinagmulan nila Aking. Nakilala sila dahil sa kanilang ginawang pagpatay at pagsabit sa bakod ng kanilang bahay ng isang dibinong albularyo. Ayon sa kanyang ama, hindi naman talaga nila napatay ng harapan ang dibinong yon. Inunti-unti nila ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng sumpa sa mga pasyente nitong tinutulungan. Nang humina na ang dibino at nawala na yon ang kakayahang magtanga ng mutya, doon na nila yon pinagtulungan. Subalit, kahit napakahina na ng matandang yon, halos malipol pa rin ito ang kanilang lahi. Sa 10 mandirigmang aswang na nakipaglaban sa dibinong yon, 2 lamang dito ang nakaligtas. Isa na doon ay ang ama ni Aking at ang isa naman ang kasalukuyang namamahala ng kanilang angkan sa Pavia. Lingid sa kaalaman ng karamihan, ninakaw ng ama ni Aking ang kaliwang kamay ng dibino. Isa yon sa mga ginawa niyang gamit upang mas mapalakas ng husto ang kanyang kakayahan. Sa katunayan, walang nakakaalam sa ginawa niyang yon dahil bago sila umalis ng Pavia, isa yung lihim na tanging pamilya lamang nila ang nakakaalam. Awa naman ng Diyos, ligtas silang nakarating ng Oracon nang walang kahit na anong gulo. Sa loob ng ilang taon nila roong paninirahan, naging maayos naman ang lahat. Bagaman meron silang dugo ng aswang, hindi yun dahilan para magpalaganap sila ng salot sa baryong tinitirahan nila. Ang ginagawa ng kanyang ama para mapunan ang pangangailangan nito sa karne ng tao, humahanap yon ng mga aswang na siya namang inuutusan nito. Mariin din itong inaabisuhan ang mga nilalang na yon, huwag itong papatay ng mga inosenteng tao. Ang kanilang puntiryahin ay yung mga taong nakagawa na ng pagkakasala sa kapwa nila. Dahil sa abisong yon ng ama ni Aking, lahat ng karneng nilalantakan nila, pawang malinis at nakuha nila sa pamamaraang iniisip nilang mabuti. Sa pagtungtong ni Aking sa edad na 20 anyos, meron siyang nakilalang dalaga sa kanilang baryo. Ang pangalan nun ay Amor, anak ng pamilyang nagmamay-ari ng isang malawak na lupain. Marami rin yung mga pinapastol na hayop, kung kaya't masasabi nating hindi naman yun gaanong naghihirap sa buhay. Dahil sa kagandahang loob na ipinakita ni Aking sa dalaga, kung kaya't hindi naglaon, nahulog ang loob nito sa kanya. Nang mapag-alaman naman ng kanyang ama ang tungkol doon, ora mismo nitong ipinatawag ang kanyang kasintahan para makausap. Naniniwala kasi ang ama niyang yon na hindi pa dapat magkaroon ng asawa itong si Aking, lalo pat magsisilbi itong isang malaking banta para sa katahimikan ng kanilang lugar. Dagdag pa nito na, kapag nalaman yon ng kanilang kadugo, paniguradong bibisita yun sa kanila para makipag-isa sa selebrasyon.
Nang marinig naman ni Aking ang tungkol doon, dali-dali naman niyang pinuntahan ang kanyang kasintahan alinsunod sa nais mangyari ng kanyang ama. Isang hapon, habang nag-uusap-usap sila, panay naman ang ginagawa nitong pagtatanong ukol sa kanilang plano. Lubos kasi itong nag-aalala, lalo pat nalaman na rin ng pamilya ni Amor ang relasyon nila. Aking, ano na ngayon ang plano mo? Kailan ka mamamanhikan? Napag-isipan mo na ba ng maigi ang tungkol dito? Seryosong tanong ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman yon ni Aking, walang pagdadalawang isip naman siya roong sumagot para maipakita rito na siya ay pursigido. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, wala na rin yung nagawa kundi ang sumunod sa nais niyang mangyari. Tay, baka sa susunod na araw na tayo mamanhikan. Siguro ho, katayin na lang ho natin ang mga alaga nating kambing at baboy dito. Sapat na siguro yon para makapag-usap kayo ng pamilya ni Amor. Wika ni Aking sa kanyang ama. Dahil sa sinabi niya, tumangulang naman ito habang dahan-dahang tumatayo. Maya-maya pa, nang mapansin naman ni Aking na wala nang sasabihin ang ama niya sa kanila, agad naman niyang sinamahan ang kasintahan niya pabalik sa pamamahay nito. Kinagabihan noong mismong araw na yon, matapos nilang makapaghapunan, dumating ang dalawang utosang aswang ng kanyang ama. Paglapag nito sa likurang bahagi ng tahanan nila, dali-dali naman yung gumapang papaloob ng kanilang bahay. Nang marating na nito ang kinaroroonan ng kanyang ama, meron yung iniabot na kalahating dibdib ng tao pagtupad sa utos nito. Pagkabigay naman ng karneng yun sa ama niya, agad naman itong iniabot sa kanyang ina. Habang nagwiwika yun ng, "Pakiluto nga nito." Matapos nitong makapagsalita, muli nitong ibinaling ang paningin nito sa kanya na para bang meron itong nais sabihin. Nang mapansin naman yun ni Aking, dahan-dahan naman niyang tinanong ang kanyang ama ukol dito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, doon na nito inilahad sa kanya ang tungkol sa panganib na dulot ng binabalak nilang pamamanhikan. Ayon sa kanyang ama, hindi malabong dadayo ang kanilang angkan sa orakon bilang pagpapakita ng suporta sa kanya. Dagdag pa nito na, kailan may wala silang kakayahang pigilan ng bagay na yon sa kadahilan ng konektado ang kanilang mga presensya sa bawat isa. Kapag natunugan ng mga ito na mayroong mangyayaring kasalan sa kahit na sino sa kanilang miyembro, paniguradong yon ay dadalo. Maaaring magkalaban sila sa paniniwala, pero hindi yun nangangahulugan na hindi na nila dapat pangbigyan ng suporta ang kahit na sino sa kanilang miyembro. Nang marinig naman ni Aking ang tungkol dito, agad naman niyang tinanong ang kanyang ama kung meron pa ba yung magagawa para pigilan ang bagay na yon. Subalit, pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, umiling-iling lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Wala tayong magagawa para dyan, anak. Pero huwag kang mag-alala. Gagawan ko yan ng paraan sa oras na maganap na ang iyong pamamanhikan." Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti ni Aking na wag nang sumagot sa sinasabi nito. Pagpasok niya sa kanyang silid, agad naman siyang nagpahinga habang iniisip ang mga mangyayari sa nalalapit nilang pakikipag-usap sa pamilya ng karelasyon niya. Ang tanging dalangin niya lamang noon, naway hindi magkagulo at maging maayos ang selebrasyon. 2 araw pa ang lumipas, naganap na nga ang kanilang pinakahinihintay. Umaga pa lang noon, nasa bahay na sila ni Amor, nagkakatay ng mga kambing at baboy na kanilang ihahanda.
Habang abalang-abala sila sa kanilang ginagawa, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang masilayan ang kanyang ama na para bang meron niyong tinitingnan sa malayo. Pagsilay niya sa lugar na pinagmamasdan nito, doon niya nasilayan ang iilang grupo ng mga panauhin na mabilis na naglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nito ang bahay ng kanyang kasintahan kung saan doon bumungad sa kanya ang mga pagmumuka ng mga kadugo nilang matagal na panahon na nilang hindi nakikita. Sa paglapit nito sa kinaroroonan ng kanyang ama, masaya naman yung bumati sa kanila, pagpapakita ng paggalang. Dagdag pa ng pinuno ng kanilang angkan, nasagap niya ang balita ukol sa pamamanhikan ni Aking sa dalawa nilang kakilala na kumukuha ng karne sa dulong baryo ng Pavia. Nang mailahad na nito ang tungkol doon, agad naman yung lumapit sa kanyang ama para sana tumulong. Subalit, nang akmang hahawak na yun sa karne, bigla naman yung pinigilan ng kanilang padre de pamilya, sabay wika rito ng, "Huwag ka nang humawak dyan. Mga bisita kayo, hindi ba? Nakakahiya naman kung pati kayo patutulungin pa namin. Tsaka, ayokong malahian ng masasamang dugo ang magiging apo ko." Dahil sa sinabi nito, napangisi lang naman ang nilalang na yon na para bang itinuring itong isang malaking biro. Maya-maya pa, nasipat naman niya yung dahan-dahan ng umaatras sa kinaroroonan nila, alinsunod sa sinabi ng kanyang ama. Bago yun umalis sa kanilang kinaroroonan, masaya naman itong ibinilin sa kanila na mananatili yun sa lugar na yon hanggang sa maidaos na nila ang selebrasyon. Ilang taon tayong hindi nagkita. Tapos ngayon mainit pa rin ang dugo mo sa akin. Iwan na natin ang lahat ng mga nangyari sa nakaraan. Iba na ngayon. Marami nang nagbago. Wika ng lalaki na halos kaedad lang ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumungo sa bakuran ng bahay para maupo at tahimik na mapagmasdan ang buong lugar. Sa pagsapit ng alauna ng hapon, nag-umpisa na nga ang pamamanhikan. Napakaraming tao ang bumisita noon sa lugar nila Amor at kabilang na siyempre ang malaking parte ng angkan nila Aking. Ayon nga sa kanya, na kung titingnan mo ang sitwasyon noong mismong araw, masasabi mong parang sasakupin na ng mga aswang ang kabuuan ng baryo nito. Halos humigit kasi 100 kauri nila ang bumisita alinsunod sa imbitasyong ibinahagi ng pinuno ng angkan nila. Di rin kasi basta-bastang pamilya noon sila Aking, lalo pat kabilang ang ama niya sa mga mandirigmang minsang kumuha ng buhay ng isang dibinong manggagamot. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, wala namang kaide-ideya ang pamilya ng mapapangasawa niya ukol sa totoong sitwasyon. Ang tanging inaakala nito, pangkaraniwang kadugulang nila noon, ang mga dumalo. Sa pagsapit ng salo-salo, kitang-kita naman nila Aking kung papaano kumuha ang kanilang mga kadugo ng daladala nitong karne sa kanilang mga bulsa. Ni katiting na pagkaing inihanda nila, hindi nito nilantakan na parabang nandidiri ang mga ito. Partida, walang asin ang mga inihanda nila, kaya labis na nakapagtataka kung bakit hindi man lang yun kumain. Sa pagsapit ng gabi, matapos ang selebrasyon at salo-salo, nasipat na nila ang pagsiuwian ng iilan sa mga kadugo ng kanyang kasintahan. Nang dumating na sa puntong tanging ang mga kalahi na lamang nila ang naroon, nagpasya na ang kanyang ama na ipagpatuloy na lamang ang pagkakasiyahan nila sa kanilang tahanan. Hindi kasi maaaring manatili sa bahay nila Amor ang mga ito, lalo pat malapit nang sumapit ang lalim ng gabi. Pagkarinig naman ng mga nilalang sa kanyang sinabi,
wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Sa pagdating naman nila sa kanilang tahanan, dali-dali naman itong inilatag ang iilang mga karneng may sabulag sa mesang kakalabas pa lamang ni Aking. Habang nagkakasiyahan ang mga ito, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maupo sa isang tabi, maiging nagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, nang medyo maantala na ang katuwaan ng mga nilalang na yon, doon nila nakita ang paglapit sa kinaroroonan nila ng pinuno ng kanilang angkan. Sa pag-upo nito sa harapan ng kanyang ama, ngumisi lang naman yon habang nanlilisik ang mga mapupula nitong mga mata. Habang nag-uusap ang dalawa, wala namang ibang ginawa si Aking kundi pagmasdan ng iilan sa mga kalahi nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siya noong napatayo nang masipat niya ang iilan sa mga ito na dahan-dahang lumalapit sa dalawang batang naglalakad di kalayuan sa kanilang tahanan. Bago pa man makasigaw ang kalunos-lunos na mga batang yon, nagawa na yung masunggaba ng kanyang mga kalahi. Pagkaripas ng takbo nito pabalik, agad naman itong inilagay sa mesa ang dalawang katawan ng batang wala ng buhay. Nang masipat naman yon ng iba pa nilang mga kalahi, agad naman nila itong nilantakan hanggang sa hindi naglaon, buto at iilang tipak ng karne na lamang ang natira sa mga ito. Sa pagsapit ng hating gabi, doon na nga tuluyang nagpaalam ang mga nilalang na yon. Bago nito nilisan ang kanilang tahanan, inabisuhan sila nitong muli yung babalik sa lugar para sa pagdalo ng kasal ni Aking. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, seryoso naman yung lumapit sa kinaroroonan ng pinuno ng angkan nila, habang sumasagot yun doon ng, Kapag bumalik pa kayo sa kasal ng anak ko, papatayin ko kayo rito. Hindi ako nagbibiro. Subukan nyo lang. Magkakaalaman tayo. Nang marinig naman yon ng lalaki, ngumisi lang naman ito habang sumasagot dito ng, Huwag kang mag-alala. Hindi kami makikigulo. Huwag mo akong pagbantaan. Iba na ang posisyon mo at ang posisyon ko. Kung noon sumusunod ako sa'yo, ngayon hindi na. O bueno, magkita-kita na lang ulit tayo sa kasal ng anak mo. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung nagsiliparan papalayo. Sa pagkawala ng mga ito, agad namang inilibing ng kanyang ama ang labi ng mga taong namatay buhat sa pagdayo ng mga kadugo nila. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unting napapansin ni Aking ang madalang na paglabas ng kanilang padre de pamilya sa loob ng silid nito. Minsan, may mga pagkakataong hindi na yun kumakain at ang lubos niya noong ipinagtataka. May mga panahong buong araw yung nagkukulong sa silid niya. Dala ng kuryosidad noon ni Aking, pasimple naman niyang sinilip ang kwarto ng kanyang ama kung saan doon niya nasilayan ang ginagawa nitong pagpatira pa sa harapan ng isang kamay na nakagapos sa itim na kahoy na pinaiikutan ng 3 kandilang itim na halos gabraso ang laki. Meron din yung 7 siga at sa estado ng kandilang yon, halos ilang beses na yung nagamit sa mga ritual na merong kaugnayan sa karunungan ng kaliwa. Dahil sa mga bagay na kanyang nakita, doon na naglakas loob itong si Aking na pumasok sa silid nito. Pagbukas niya ng pinto, doon tumambad ang kanyang amang nakaluhod, nagsasambit ng mga buhay na kataga. Nang matunugan naman ito ang kanyang presensya, dahan-dahan naman yung napatayo habang humaharap sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang nakakapangilabot na mga mata ng kanyang ama. Sa puntong yon, doon na pagtanto ni Aking
na parang meron na yung kakaibang sapi sa katawan. Bukod kasi sa kulay itim nitong mga mata, nasisipat niya rin ang naninilaw nitong balintataw. Para sa kanya, hindi yun pangkaraniwan sa mga ordinaryong aswang, lalo pat kadalasan sa mga mata nila, kulay pula. Makalipas pa ang ilang minuto, nang unti-unti nang bumabalik sa normal ang kanyang ama, doon pa lamang siya nakaramdam ng kapanatagan sa kanyang sarili. Maya-maya pa, pagsilay niya sa altar nito, doon niya nakita ang kamay ng Dibino na pawang buto na lamang. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman niya maiwasang magulat sa kadahilanang ang buong akala niya hindi naaagnas ang kamay na pagmamay-ari ng kanyang ama. Matapos naman niya itong makita, inilahad na ng kanilang padre de pamilya ang tungkol sa ginawa nito. Kinain ko ang kamay ng Dibino, anak. Ito na lang ang nag-iisang paraan ko para manalo sa kanila. Sa araw ng kasal mo, haharangan ko ang bawat hangganang maaari nilang daanan papunta rito. Huwag mo akong alalahanin, sapagkat kahit magtulong-tulong pa silang lahat, hinding-hindi nila ako magagapi. Seryosong wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Aking ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. 2 buwan pa ang lumipas, napakalayo na nga ng pag-uugali ng kanyang ama kumpara sa dati. Sa pagsapit ng araw ng kasal niya, bigla na lamang yung nawala. Sinubukan niya pa yung hanapin pero hindi niya na yun magawang makita. Dahil sa bahay lang nila Amor naganap ang kasal, kaya na may marami noon ang taong nakadalo na pawang mga kababaryo lamang nila. Maniwala kayo o hindi, ni isa noon sa kanyang mga kauri, walang nakarating. Kinahapunan noong mismong araw, awa naman ng Diyos, naging maayos naman ang kasal. Bagaman nagtatanong ang pamilya ni Amor ukol sa hindi pagdalo ng mga kadugo nila, pilit naman yung pinagtakpa ng kanyang ina sa pamamagitan ng paglalahad dito ng mga rason na walang katotohanan. Dahil sa katiwa-tiwala naman noon ng kanyang ina, kaya wala namang nagawa ang mga magulang ng kasintahan niya, kundi ang maniwala. Sa pagsapit ng gabi, matapos ang selebrasyon ng kanilang pag-iisang dibdib, agad namang dinala ni Aking ang kanyang asawa patungo sa kanilang tahanan. Pagdating nila roon, bumungad sa kanila sa loob ng kanilang pamamahay ang ama niyang nakaupo sa sala, wala ni isang galos sa katawan, at sa mesang nasa harapan nito, naroon ang 7 ulo ng mga matataas na kalahi nilang pinatay nito. Dahil sa nababalot yon ng sabulag, kung kaya't inakala ng asawa niya, purong mga ulo yon ng karne ng baboy. Paglapit naman ito sa kanila, nakangisi naman yung nagwika sa kanila ng, Pasensya na kayo kung hindi ako nakadalo. Marami lang kasi akong inayos para sa pagtayo nyo ng inyong sariling pamamahay. Yun lamang ang mareregalo ko sa inyo, naway matanggap ninyo. Matapos nitong makapagwika, dali-dali naman yung pumasok sa loob ng silid nito, bitbit ang 7 ulo ng kanilang mga kadugo. 1 linggo pa noon ang lumipas, napansin ni Aking na medyo nanghihina na ang katawan ng kanyang ama. Ayon dito, epekto yon ng sumpang nababalot sa laman ng Dibino, kung kaya't hanggat buhay pa siya at meron pa siyang sapat na lakas, kinakailangan ng magpasya ni Aking at ng mga kapatid niya kung hangad ba nitong ipagpatuloy ang dugong nananalaytay sa kanilang mga katawan. Dagdag pa nito na, kung sakaling nais nilang maging pangkaraniwang tao, posible yon dahil sa lakas ng kakayahan ng Dibinong nakain nito. Sa katunayan, kaya nang hina ang kanyang ama sa kadahilan ng hindi nito kayang mapangibabawan ang lakas ng lamang kinain niya.
Nang marinig naman nila ang tungkol sa bagay na yon, hindi na sila nagdalawang isip na ipatanggal sa kanilang mga katawan ang nananalaytay na dugo ng mga aswang. Pagkarinig naman ng kanilang padre de pamilya sa nais nilang mangyari, agad naman yung umihip ng usal sa kanyang kamay, sabay balot dito ng kulay itim na langis na binubuo ng mga apdo ng tao. Pagtarak nito sa kanilang mga bewang, meron yung dinukot na kulay itim na bagay na animoy matagal na panahon nang naninirahan sa kanilang mga katawan. Pagkaalis nito ng kanyang ama, agad namang nakaramdam ng matinding pagsusuka si Aking kung saan doon niya nakita ang paglabas ng patay na sisiw sa kanyang bunganga. Matapos naman itong magawa ang bagay na yon, mangiyak-ngiyak naman yung nagpaalam sa kanila. Para bang hindi na yon naabutan ng susunod na araw. Kinahapunan, laking gulat na lamang nila nang biglang mawala sa kanilang tahanan ang kanilang padre de pamilya. Sa pagkawala nito, unti-unti naman nilang naramdaman ang dahan-dahang pagbabago ng kanilang tahanan. Hindi nila alam pero magmula noong naalis ang sisiw sa mga katawan nila, tila bang marami nang nag-iba. Bukod sa madali na silang mapagod, nagiging magugutumin na rin sila at hindi na nila kayang makapaglakad ng mabilis ni makapagpalit ng anyo. Pero alam mo, Pinuno, kahit ganoon ang nangyari kay Aking at sa kanyang pamilya, itinuring nila yung biyaya sa kadahilan ng bibihira lamang mangyari ang pagbalik ng tao ng isang aswang. At para sa kanilang pamilya, maituturing na isang kabayanihan ang ginawa ng kanyang ama na pagkain sa sagradong kamay ng Dibino. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng pagbabalik ng aswang sa isang ordinaryong tao, no? Kasi kung maalala ninyo, kung ibabalik natin ang isang tao na naging aswang na tapos nakakain na ng laman, katakatakot na proseso yung kinakailangan dyan. Diba, hindi yan basta-basta. May tendency pa nga hindi na bumalik yung aswang sa pagiging tao Tapos mamamatay na yun. Diba? Or, maibabalik mo pero para siyang mababaliw o mawawala sa sarili niya. Pero ito, kumain ng kamay ng Dibino yung tatay niya, tas ginawang kakayahan ng mga aswang. Sobrang kakaiba. Sobrang ibang klase itong kwento na to. Talagang out of this world na Pero mali natin, nangyari talaga to sa kung saang lugar man to. Diba? Hindi natin kasi masasabi. Pero yun nga, ngayon nakakita tayo ng isang butas na naman na meron pala talagang solusyon para maibalik ang aswang sa pagiging isang ordinaryong tao. Kaso nga lang, kailangan mo magsakripisyo. Lalo pa ito, aswang, sobrang hirap makapatay ng isang Dibino. Diba ang sabi nga sa kwento, ilan pa silang muntik pang maubos-ubos ng Dibino na yun bago nila tuluyang mapatay. Tas partida, pinadaan pa nila yun sa mga lason, sumpa o kung ano-ano man. Pero 12 sila, nakapatay pa ng 10. Ganong kalakas yung Dibino. So ibig sabihin, sobrang hirap kunin o napakalabong ang makuha. Diba? Dito lang siguro nagkataon lang na natsambahan nila yung Dibino. Pero kung sakasakali man na hindi nila natsambahan yun, malamang wala tayong ganitong kwento tapos ubus pa itong angka ni Aking. Diba? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.